Yo, mga Uragon, mga bes, mga bay, good morning sa inyong lahat dyan, saan man kayong sulok ng mundo. Magandang umaga po. Ito na naman ang inyong ka-Uragon na yan, mag-uumpisa na naman ang lakad takbo para sa aking pang 25 days na morning exercise, running walk. So ayun, umpisa na tayo mga Uragon. Time check, 6:09 in the morning. Ito, nag-uumpisa na ako, palabas ako ng gate. Isa ng lakad, medyo nalay tayo ngayon ng dating. Ayun. So, ayun na nga mga Uragon. Ayun. Bali kahapon iba yung aking exercise. Naglakad din ako pero iba yung aking pinuntahan. Nag-vlog ako dun sa pinakamalaking tornilyo, yung bolt dito sa Jeddah. Panoorin nyo guys yung aking vlog kahapon. So, ayun guys. Baliwanag na nga. Ito na naman, inaabot na naman tayo ng liwanag. Medyo late tayo ngayon ng dating. Yan. Pero ano pa lang naman 6:15 ng umaga. Ayan, tuloy lang ang aking lakad mga Uragon. Panoorin nyo yung aking vlog kahapon dun sa the biggest bolt here in Jeddah, Saudi Arabia. Yun, in-upload ko kahapon yun na vlog, kaya wala tayong exercise kahapon. Pero yun na yung pinakang exercise ko kasi nilakad ko rin naman yun malayo-layo din. Siya, takbo tayo guys, takbo run. Maliwanag na ngayon ang alas 6. Dati ang alas 6 madilim pa, ngayon maliwanag na. Mabilis na yung gabi. Palit na ng weather condition dito. Medyo mainit-init na nga. Magtatag-init na naman dito mga Uragon. Ewan ko lang pag tag-init na, baka hindi na ako mag-exercise. Sabi pag tag-init dito, paglabas mo pa lang ng kwarto, papawisan ka na. Malapit na akong makarating sa aking working area. Mag-i-exercise na naman ng 5 minuto. Ayan. So ayun mga Uragon, kararating lang dito sa working area. So mag-i-exercise muna ako Exercise muna tayo, stretching ng ating mga muscle. Kick. So ayun na nga mga Uragon, mga beshi, mga bay. Katatapos lang ng aking stretching, exercise na 5 minuto. Kaya dito na rin magtatapos ang aking video. And if you like this video, please like and share and don't forget to subscribe to my channel. See you tomorrow. Bye bye.